Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:17 na, usapang legal at medyo matagal-tagal na wala po tayong usapang legal. Andito na po ang ating kapartner, wala pong iba, ang ating nataraking nasiglat ng abogado, Edi Ciudad Tibaguio, Attorney Ed Abila. Good morning, partner. Good morning, partner. At ngayon lang ako babati sa iyo. Happy New Year 2022. Yan. Sabi mo nga, medyo matagal-tagal. At sa lahat ng ating mga nakikinig, nanonood, Happy New Year din sa inyong lahat, 2022. Oo, na-miss ka ng ating mga listeners, ng ating mga viewers. Medyo nagka-complicate yung last few days ng Pasko. But anyway, nandito pa rin tayo. Okay. So para sa inyong mga katanungan naman, kung kayo po ay may problemang legal, text po lamang yan, 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, i-comment lamang po sa ating comment section at amin pong sasagutin po ng ating abogado ng bayan, Attorney Ed Abila. At binabati natin, partner, una rito na nanonood, nakita ko, si Manang Cora Pasalo dyan sa Middle Quirino Hill. Ayan. Oh, yung mga taga Quirino Hill, lahat na, middle, lower, amin na, naimbag na bigat tayo amin. May problema tayo, partner? Oo, anong Bitin problema di na? kalendaryo. Nabitin di kalendaryo. Nabitin tayo. Ang dami ang humingi, pero wala na. Dito, nakikita ko, wala na eh. Wala na kay Sir Dobby. oo nga eh. Konti lang yata yung pinagawa ngayon, ano? Hindi, marami-rami rin yung dating pinapagawa natin. Pero talagang Oh, kwan yata. Divided by 3 na kasi. At saka, Dati, divided by oo. At saka, bihira kasi ngayon ang nagpagawa ng calendar, gawa ng pandemic 2. last At year. ng malaking calendar kasi Oo. yun ang kailangan. Oo. Kaya, yun, napagpasensyahan po ninyo. Oo. Hayaan po ninyo. Babawi kami, babawi Babawi po tayo sa isang taon. Dahil Pwede bang half set Haps. sa June? Pwede rin. O kung kailangan nyo, meron din calendar ang Peter Wasing dun sa kanyang bar. Wala na rin. 2 hours lang yun eh. Wala. 2 hours lang tinagal ng calendar na yun eh. Kasi, kuwan lang yun. 100 copies lang. Oh, okay. Oh, okay. pinakuan lang. Kasi nagkaroon tayo ng calendar yun ng C Radio. Tapos nagpa-print sila. Sabi ko, pakuan nga ng Wild West, 100. Sabi ko. Siguro ang gagawin natin next year para mas marami, medyo hatiin natin yung size. Hatiin natin yung size. Para madoble yung number na pinapagawa natin. Lilit yung ating picture. Okay pa rin naman. Okay lang yun. Nandun pa naman yung calendar importante. Kasi malaki yung calendar natin Oo, eh. malaki. Yun kasi yung dati na nating nagisnan nila na kalendaryo. Mukhang hindi natin po pwedeng paliitin yun. Hindi ba? Kasi yun ang hahanapin. Oo, yun ang hanapin. Hindi babagay dun sa ating dati. Oo. Downgrade. Maghanap na lang tayo ng sponsor Oo. na magbigay. Idagdag natin yung kanilang Logo. produkto. Yung kanilang logo. Oo. Siguro marami may gusto nun. Oo, okay naman. Okay naman. Wag lang politiko idagdag. Hindi, wala naman tayo. Kahit walang politiko, kaya natin yan eh. Andun pa rin tayo kahit na Andun pa walang rin tayo. eleksyon. Oo. Kahit na hindi tayo tumatakbo, andun pa rin tayo. Pero kumusta ng iyong health, partner? Sa awa naman ng ating Panginoong Diyos, bumubuti naman. Pero yun na yun talaga eh. Hindi, walang cure eh. So, alagaan ko. Wala bang kinalaman yan sa age? Bata ka pa, mas mga 40s ka lang, di ba? Bakit,
Wala naman daw dahil ano ba tawag dito? Parang namana ko yata sa Hereditary. oo, sa magulang ko. Mhm. Dahil ang nanay ko ganun din siya. Ah. Pero mag 80 naman na, okay pa naman siya. Oo, okay naman. So, ang gawin lang pala natin kung meron tayong ganung problema, ingatan lang yung ating sarili. Kahit naman siguro wala kayong problema sa kalusugan, kinakailangan pa rin nating ingatan yung ating sarili para hindi naman tayo magka-problema. Dahil health is wealth. Oo, Yan. ayan. Okay, at inuulit natin yung ating text line para sa may mga problemang legal. Text po lamang yan, 0999-30-70-649. Bawi tayo, bawi. Bawi tayo. Habang wala pang mga problema, partner, baka meron kang update kung kahit na ano. Kahit na ano. Yung, may mga bago tayong batas na naipasa ni Pangulong Duterte itong Christmas break. Okay. Unang-una dyan yung pinagbabawal na ngayon ang child marriage. Bawal na. Oo. Actually, it will criminalize yung parents na nagto-tolerate ng child marriage, especially dun sa ating mga indigenous people's areas. Oo. Hindi lang dito sa Cordillera but also in Muslim Mindanao. Okay. Yung ating mga fixed marriage ng yung parents ang nagde-decide, yung 12 years old pa lang pinapakasal na nila, di ba? May mga ganun na kwan. Ito ay pinirmahan na ni Pangulong Duterte noong December na bawal. Paano yung, hindi ba magkakaroon ng complication doon sa batas ng Sharia? In case of conflict naman, kasi yung Sharia law is parang devoted lang sa Muslims. Okay. No? In case of conflict between that and itong national law na ito, magpre-prevail ang national law. Of course, ang purpose nito yung protection of children na naman. Pagka sinabi natin na children, anong edad? Well, kung susundin natin, yung age of majority natin na 18. So, 18 below ang hindi muna pwedeng pakasalan. Actually, correct din yan kasi hindi naman kumuha ng marriage, hindi pwedeng kumuha marriage license. Ang children below 18 Actually, yun nga yung title children pa rin sila. Child marriage pa rin So, hindi pwedeng mag-apply ng lisensya yung 17 pababa? Wala. Ito yung actually, ito targeted talaga yung mga kung minsan may nababalitaan tayo, 9 years old. Ikasardan, itulagdan. So, medyo, we will discuss, kasi hindi pa na-publish yung detalye ng law na yan. So, we'll discuss it oras na lumabas yung official publication ng batas. Pero yan yung mga isang mahalagang pinirmahan ni Apo Presidente. And of course, update tayo. Ngayon ay election period na. Starting kahapon. So, wala na tayong appointments, transfers sa gobyerno, etc. Okay. Bawal. Saka bidding of public works, dagitakot hanin nga mabalin, and especially yung mga mahilig magdala ng baril, meron na tayong gun ban from January 9 up to June 8. Yun ang election period natin. So, paano sa mga pulis? Paano may apply? Authorized naman yan. May mga authorized na magdala. Okay. Halimbawa, mga security agency. Halimbawa, yung mga police, deputized naman yan Kaya lang, kailangan nilang kumuha ng COMELEC permit. Kung halimbawa... COMELEC exemption. Kung halimbawa yung mga police na nakasibilyan, normally, bawal yan. You should be in complete uniform. Pag ikaw ay nagdala outside yung duties mo, hindi pwede. Technically, hindi pwede yan. Maliban na lamang kung meron kang permit galing COMELEC. Maliban kung meron kang exemption from the COMELEC. Ang pandito yung exemption obtained only from COMELEC Manila. Hindi pwedeng kumuha ng... Dito? Dito.
awan hanggang mabalin. Ah, And then, syempre, kasama yan sa cases na tinatawag nilang election offenses. Ang election offense, punishable by 6 years in prison, pero walang probation. So, wag kayong kumpante nga, uray matiliwak, uray makumbiktarak, ag probation aktumot lang. awan probation na natin. Awan probation na dito. So, pag sentensyado ka, iserve mo. Okay. Mm. So, mas mabait pala ngayon. Mas mabait tayo ngayon. Except yung mga criminal siguro. Kasi hindi sila kukuha ng exemption sa COMELEC para magdala ng baril. So, ibig sabihin, yung mga civilian na may mga rehistrado na baril, hindi pwede. Hindi pwede. Kahit meron kang permit to carry, Hindi pwede yun. hindi pwede. Dapat na balay laang. And you have to get a COMELEC nga. But you have to prove na meron threat ang iyong buhay at that of your family para ma-justify mo nga Okay. agawit ka pa lang during these times. So, medyo bawal yan. Checkpoints, starting kahapon, COMELEC checkpoint should be manned by a COMELEC officer and the police. A police officer, complete uniform dapat. They can only look, they can view only, pero they cannot search. So, hindi ka pwedeng i-compel na buksan ang glove compartment, hindi ka pwedeng i-compel na buksan yung sa likod. No? You are only, yung view lang. Makita nila yung plain view. Doon ka lang pwedeng sitahin. Halimbawa, may nakita silang drugs na nakalatag doon sa passenger seat. Talagang huli ka. O di kaya baril. Oo, kaya baril. Pero for them to say, you step out, bawal yan. Bawal yun. Handa ka mabalin nga parwaran yung vehicle and they will search you. So, no, bilang rabi ko, masilawan dala ang dagiti tugtugaw mo. Silawan dalang. Adama dige rules da, masapol nga idupom jay headlights mo or idim mo jay headlight mo. Okay. Lukatam jay, anong tawag doon, yung sa loob. Oho. And then, pakitam dige papel mo. Additional requirement ngayon, ang pinapalabas nila, yung vaccine card. Oo, yung vaccine card. So, ito, iulitin ko lang, partner. Yung compartment ng sasakyan, hindi po pwede na sabihin nung checkpoint na buksan mo. Hanga mabalin. Unless, of course, mabalin nga kwa. Lukatam na ita compartment na likod. Doon nag-win ka, basol mo na. Basol mo. Basol mo. But, no madim, they cannot insist. handa nga mabalin nga ipilit. Handa mabalin. This will be a violation also of your constitutional rights. So, no na-checkpoint ka, nakita na nga nakasalikat ka ti paltog, patay kang bata ka. Nung nakasalikad ka at nakadulin. Di ba? No? When? Hindi naman siya plain view nga kung kunada. Unless pagpakita mo, adati bukol na waist mo, then, siyempre, pag suspicious na yung police na merong violation, then pwede kanyang, pero yun nga, yung plain view, diyan lang makita dati mata. Di mabalinda nga isis, and then it will cause your arrest. So, bawal nga rin tata, shooting, target shooting. Bawal ang firing range, bawal ang shooting competition, bawal yung mga ganun. Oo. So tinitignan ko nga, nagpa-shooting yata ang ating Mayor Salda nung isang araw kung covered by the election ban eh. Parang hindi naman yata. One day before eh. So ito nagsimula nung January 9? Linggo. Linggo ba yun? Kahapon. Kahapon. Hanggang June 8. June 8. Medyo matagal to yun yung election period natin eh. February, March, April, May, 4 months. When tati anticipation mo dita, no, nag-election tayo ti May 9, di ba? Usually yung proclamation ng president, medyo 2 weeks, more or less, no? Kung matagalan, 1 month pa. So, by that time, June 8, meron ng nakaupong presidente at ililift na yan. Yung upo. Yung upo. Hindi, COMELEC pa rin ang magupo. COMELEC Basta ngayon, ang siga is COMELEC.
Sila ngayon ang siga. Oo, kasi kahit PNP, kahit AFP, masapol ngagpakadada no niya ti aramidan da. For example, ada nag-retire nga police chief, Oo. ipakadada pa no sino ti replace. Oo. Pakadada pa yung kuminig no mabalin nga ito gaw ito yung replacement. Okay. So, tatangarod, no, kasmangringan jay chip kat Nag-retire. ag-retire. Uno yalis. Ialis da, ipakada da jay komelek. When, Oh. so silang siga ngayon. Lahat pala, hawak pala tayo ng komelek ngayon. Ngayon, oo, sila yung in control. Okay. AFP, sila yung pwedeng mag-deputize at agipawit dati batalyon no? O kaya division. Sila yung may kapangyarihan yan. Okay, partner, at binabati natin, nanonood naman sa atin na rito na nag-click ng kanyang Facebook, Corazon Pasalo, dyan sa Middle Quirino Hill, masalamat manan Manang Cora. Islay Erica Bumugaw is watching, maraming salamat Islay. Winter Gayaw, Idol Abila, legal ba ang pag-declare po ng martial law sa gitna ng pandemya? Hindi niya pwedeng i-declare ang martial law without the consent of Congress. So, kung titignan mo yung Constitution, parang ang basis lang national security. So, public health issue naman itong pandemic eh. So, medyo thin line yung pagdeklara ng martial law just because of the pandemic. Nanonood din yata si Opring Kalamang. Oh. Nanonood din ang ating taraking Vice Gobernador Tebenguet. Oha. Vice Governor Attorney Johnny Diwaswagis. Thank you, Vice. Insan. Insan. Han bayaw. Bayaw ba? Bayaw. And Teresita Tese de Guzman, happy to both of you, friends, Attorney Ed Abila and Cap. Ay, Manang Tesi, long time no see. Kumusta ka? Ayan. Yan yung mga pillars ng partido. Kanina may tatanong sana ako, bakit nawalang bigla? Nakalimutan mo. Nakalimutan ko bigla. Tumatanda na eh. Ah. Good morning, Attorney Abila. Salamat po pala yung calendar na nakuha namin office ni Attorney Abila. Marami pong humingi, kulang po yung nakuha namin. Salamat po ulit. Nandito lang po kami sumusuporta kay Attorney Abila kung tatakbo ulit. Salamat po. God bless. Sige, God bless. And thank you for your prayers and your support. Nakakakuan ng puso yung marami pa rin naniniwala sa iyo eh. Kahit na wala tayo sa politics, Kahit wala tayo eh. andyan pa rin sila. Andyan pa rin Sumusuporta sila. sa atin. And galing naman ito kay 47 Attorney, ang sinasabi ng news, in the middle of February, tataas ang case ng COVID. Bakit po ganito ang nangyayari? Hopeful pa naman ang mga tao, kaya karamihan nagpabaksin para malabanan ng ang COVID. Ngayon may variant na naman. Thank you so much. Depende kasi sa news eh. Meron naman nagsasabi. So you have to really read and understand at saka yung source ng news. 'Di ba? Yung mga official, pag halimbawa DOH ang nagsasabi, medyo credible yung source. Kasi Okta Research, marami kasing source eh. At ang sabi naman nila, one last surge hanggang end of the month or at least 2 weeks ng February and then that's it. Tapos na daw. So, ang advice lang namin ni partner Peter, tignan yung mabuti yung mga news na yan. Tapos we understand, but in the meantime, we continue observing yung health protocol. Di ba? Nakakatakot pa rin eh. Nakakatakot. But again, pagbabasahin natin, parang mild lang yung effect niya. Yung 2 or 3 days, meron kang sinat, meron kang kwan, but after that, wala na. Especially, pag vaccinated ka. Ikaw ba ay na-booster shot na? Hindi pa. So, marami tayong booster shot sa Baguio. This week, marami yata, ano? Na-booster ka na? Na-booster na ako ng... Okay. Kung ano yung vaccine mo, yun ang booster mo? Hindi, nagpalit ako. Sinovac ako nung araw. Nagkaroon ng chance na ma-booster ng Pfizer. So, nag-Pfizer tayo. Pero, pan lang yan eh. Ang importante na dose ka na ng 1 and 2 and then booster talaga, protection.
So as much as possible, kasi yung present Omicron yata is for those hindi na vaccinate kahit na isa lang. Yun ang mga tinatamaan. Mhm. At ito, galing naman kay Sixto, kasali ba sa gun ban yung mga toy guns? O nga, no? Hindi, ang replica O, replica. kasama yan. Yung halimbawa, ewan ko kung meron pa nabibili sa palengke o sa Skyworld, sa Center Mall na mukhang tunay. Parang tunay. Oh. Parang tunay, pellet gun, yung mga ganon. Pag replica po, illegal possession of firearm din ang Ang kaso? ang kaso diyan, kahit nakunam nga ay ayamot laeng. Oo. Pwede ka pa ring ma-charge ng illegal possession of firearm. No, diyan ay ayam mo kat ko niya. Kaslang Look-alike nga kunada, look-alike. Kaslang mabalin nga makigtot di tutukam mo no. Pwedeng mang-hold up eh. Pwede mang hold up kasi akala nila totoo yung baril mo. Yan. Bawal ho yan, bawal. So, no iwar mo na basta hanggang lumabas checkpoint, okay lang. Pero pag na-checkpoint ka, baka makasuhan ka rin. Pagdating nga pala sa checkpoint, partner, ano ba yung dapat na masasabi natin na legal na checkpoint? Kasi may mga nag-checkpoint na checkpoint lang eh. Again, checkpoint. Again, checkpoint eh. Kotong yun. yung checkpoint, dapat may banner. May banner siya. Or a signboard nga COMELEC checkpoint. Kunana. Okay. So, nandoon yung checkpoint usually supervised by an officer of the COMELEC Okay. and an officer of the PNP. Mhm. And syempre tayo, for our protection, dapat mag-cooperate din tayo. Wag mo lalampasan yung checkpoint, habulin ka, di ba? So, kasi lang, you cooperate, but they should also be courteous. They should not be harassing you. Handa kang they can ask for ORCR. They can ask for driver's license. They can ask for vaccination card. Ngam handa nga mabalin nga alain. Titignan na lang nila for verification. Okay. Nagabong mo tayo partner kini 14 kunana sir, kunana dapat po ba yung pagpapahuli sa mga unvaccinated? Bakit po yung maraming pasaway sa mga health protocols gaya ng walang face mask, seating capacity ng jeep, wala naman po nahuli. Kasi may last tweak. Hindi ako sure pero sabi ng presidente, hulihin ang mga unvaccinated. Kailangan mo ng batas eh. Anat nga mabalin nga kasjay lang on the word of the president, agtiliw ka. Ngam no adati ordinance, doon ang diferensya. Halimbawa dito sa Baguio. Halimbawa dito sa Baguio, merong ordinansya na kailangan naka-face mask. Ewan ko kung meron pa yung face shield, baka inalis na rin, no? Pag kailangan naka-face mask, then may penalties. Pwede kang huliin. Okay. So, meron tayong naririnig na dyan sa Magsaysay. Doon sa lugar mo dyan, malapit dyan, nanguhuli sila pag ang taxi laman ng mga pasahero na hindi naka-face mask. Or worn properly, kunana. Kaya naka-face mask ka, pero nasa ulo mo yung face mask. Hindi pwede. Matsampuan na ka di police, then that is a violation of the ordinance. So, pwede magpasa ang ating syudad ng ordinansa na yung mga hindi vaccinated. Tiliwanda. Pag-penalize na. Pero sa ngayon, wala. Pero maraming tumutuligsa dyan kasi yung freedom. Choice kasi yan dapat eh. Pero gina-justify ng gobyerno ito dahil tumataas nga yung number of cases. Ito naman, public health naman ang justification. So, winiweigh lang yan eh. Sino bang mas matimbang? Yung danger sa society o ikaw na iisang tao na huliin. So, interpretation na lang. Siguro ang ginagawa lang ng PNP, warningan na lang. Warningan na. Pero yung iba nga, naririnig ko, tiliwanda dyan taxi driver. Tiliwanda dyan jeepney driver. Nga dapat? Kasalanan ng pasahero. Hindi ng, di ba? Actually. So, no sumakay kayo di public utility jeep,
make sure nga tama yung pagsuot ng face mask, tama pasubo piman ti taxi driver or jeepney driver. Oo. So, adama ti karbangan di yan ni taxi driver nga mangsitay niya. Wen. Pakiayos mo man. Pakiayos mo, Jay, ko face mask. Isuna mo ti matiliw eh. Wen. Isuna matiliw. Hanga di pasayro. Hampay nga di pasero. Wala pa eh. Wala pa akong nabalita na pasaherong nahuli. Okay. Oo. Kini 51, good morning Kap. Kan attorney kunayusan nga ma-declare ti martial law without the approval of Congress. Apay nga rod nga no ag-declare ti President ti martial law kat kaslamot pabasol da kanya na. Because the proclamation will come from him. After proclamation, itad na di Congress. Nagya rason no apay nga nag-declare isuna ti martial law. Di proclamation itad na di Kongreso. Mana. No makita ti Kongreso nga hanga justified, inalify da. Inalify ti Congress. Hanga ka slide idi panahon ti Marcos nga indeclare na latan awan ti Congress idi. Okay. Nga mangsitar no kwa. Ngayon. Nagabamaday din kini 6'5 ko na attorney, kung sa checkpoint talaga di ma-check, mabuti kung may dala ng baril o hold-upper. Kaya minsan marami nakakalusot sa checkpoint. Salamat po. God bless po. Oo nga, yun kung minsan nga ang malungkot. Yung mga kriminal hindi na check. tayong mga law-abiding citizen. Ang na-check. Tayong napapara, tayong sinisita, tayong kwan. But that's the rule eh. That's the rule. Yung criminal hindi dadaan sa may checkpoint. Oo. Illegal siya eh. So bakit siya magpapa-checkpoint? Di ba? Sa iba dadaan yan. Mata. At saka alam nila kung may checkpoint eh. Man. Amudan no, ayan na di checkpoint. Usually naman ang nangyayari yung gabi eh. Gabi. At dito medyo mataktak tayo nga talaga no lumabas to iti checkpoint. Every time adapapanan tayo within the city. Makatraffic ka na. Makatraffic. Kasi usually entry point lang. Yung mga entry katulad ng Marcos Highway. Marcos Highway, Nagilian. La Trinidad. Quezon Road. Tuding siguro. Tuding. Quezon. Yung mga ganun lang. Yung mga ganun. Pero doon sa may Camtas siguro hindi na kailangan. Doon lang siguro sa may papasok ng Baguio. Sa may Bell Church. Sa may Bell Church. Man. Ayan. Good morning, Captain Attorney. Agi lang ng Baguio. Damagak lang mga sir. Anya po ba ang pa-booster shot kahit walang card po ba na manggaling sa barangay? Kunana? Kailangan mag-register pa rin kayo. Pag registered na kayo, bakuna.com yata. Adamo record yun dyan eh. So kahit wala kayong card, basta mo yung na-booster na 1 and 2 kayo, rumwarto matlaan. At saka ma-check naman nila pag dating doon sa venue kung na-vaccine ka na. Well, so yung card, maganda rin na may card para hindi na delay. Pero mag-register lang kayo. No? In fact, ang understanding ko, uray no J1 and 2 kat J2 ba, J Benguet, you can have your booster shot dito yung Baguio. Basta register ka lang tayo bakuna.com. Uray no taga Benguet ka, mabalin ka nga agpabaksin di Baguio, pa-booster shot. Yun ang understanding ko. Okay. Kung naman ni 14, attorney, hindi naman mandatory ang COVID vaccine dahil karapatan naman ng mamamayan ang tumanggi at may batas din ang medicine. Unless po kapag palpak yung vaccine, may mananagot po ba? Handa bang may managot? Yun yung sinasabi natin, freedom of choice. Freedom of choice. Pero ang presidente natin, may power yan eh. Na pag affected na yung public health ng mamamayan, pwede siyang gumawa ng executive order. Meron bang mananagot doon sa pag nagkakomplikasyon? Then, di ba may pinasa tayong batas na nag-allot siya ng 500 million pesos para sa mga damages ng mga tao na dahil sa vaccine. Meron yan, mananagot ang gobyerno. Parang yung sa Bulacan ngayon, merong kaso doon. Ewan ko kung nagpa-flu shot yung baby, 6 months old.
Tinaiturok kanya na COVID. Sa bali din na itutok. Medyo nagkamali rin yung health worker doon. Siguro chinek launay. Okay. Tinaitudok at Vaccine. so ngayon may lagnat yung bata. Obserbaran dan what the complications. In case that the damages arising out of this mistake by government, Okay. then they can make a claim doon sa IATF na bayaran consequential damage, hospitalization, professional fees, etc. Pwede yan Kung may mangyari sa baby. kung may mangyari sa baby. Pero kung wala naman, walang sasagutin ng gobyerno. At least na-vaccine siya ng Oo nga. No? di ba? Meron na siyang COVID-1, COVID-2. Pero of course, tatamaan yan yung health worker. Kasi negligence eh. Ano nga binasa siguro di babasit nga Nga litra. nakasurat Nga di nakasurat, buti. okay. So, nagkamali siya ng kwan. At nanonood naman sa atin si Pastor Herman, tent maker, freelancer. Happy New Year, taraking dapat Ayun. taraking Agila ng Baguio. Apo, Pastor, tent maker. Ayun. Ayun. Kini, anong komento po ninyo ukol sa issue sa Poblacion Girl? O nga pala, no? Napanood mo ba ito? Oo nga eh. Oo nga. Dapat kaso na ito eh. Meron siyang kaso. In fact, nakasuhan yung parents niya. Kasi yung tatay niya sumundo sa kanya. Siya yung sumundo. Nag-check-in lang. Tapos, sinundo na ng tatay. Nag-overnight sa bahay nila. Okay. Nakasuhan din yung nanay kasi yung nanay ang naghatid sa kanya. Nakasuhan, yun ang problema dyan. Nakasuhan yung manager. Ang kawawa dyan, yung front desk clerk, yung doorman. Kung ako lang, wag na sana. Unless may pakita mo nga isuda, conspire. Pumanaw isuda. Okay na yung manager. Okay na nga isarada dyan hotel. Pero kawawa yung mga minimum wage earner lang yan. Yung mga front desk clerk, yung mga tagabukas ng pinto. Nya nga muda no, inorderan pa man dyan manager nga palubusan da. So, may cases filed by the CIDG. Galing kay 49. Kapen attorney, dahitang ikastada nga tiliwanda tihan nga na vaccine, numat nga ibagada nga no vaccine, no vote. Parang panakot. Again, yung right to vote Okay. against the public health issue. Pero ngayon, pagpunta mo ng mall sa, ewan ko kung dito, pwede. Pagpunta mo sa mall sa Manila, for example, hindi ka pwedeng pumasok pag walang vaccine card. Okay. Choice ng mall yun, di ba? So nasa establishment. Nasa establishment Kung na yan. papapasukin ka. May mga establishmento na pag hindi ka vaccinated, handa ka swelduan. Pero hindi ka iti-terminate. Bawal yun eh. Kasi yung choice. Pero hindi ka nila papapasukin, hindi ka sisweldohan. Again, choice ng employer. Paano kung hindi vaccinated ang empleyado? At meron bang kuwan ng batas diyan? Wala kasi yun nga yung labor code natin kinikilala rin yung choice. Pero yung sa employer syempre protection ng employer, protection ng kanyang co-employees, pwede siyang gumawa ng regulasyon nga hanggang kayo vaccinated, hanggang kayo masusumbrek. I-establishment Pero hindi ko kayo tinatanggal. Yun ang kwan. Pero tinanggal na siya dahil hindi siya vaccinated, ayun na yung illegal dismissal. Hindi po pwede na tanggalin mo siya Dahil hindi siya vaccinated. Dahil hindi siya vaccinated. Oo. Pero pwedeng hindi mo siya papasukin. Hindi mo siya papasukin. Kasi danger ka sa co-employees, danger ka sa customer, danger ka sa employer mismo. Pero hindi mo tinatanggal. Hindi mo siya tinatanggal. Actually, parang sinuspende mo lang. parang sinuspende, parang sabihin mo rin, parang circumvention din eh. Sinicircumvent yung batas na hindi mo pwedeng i-dismiss. Especially naman yung food, hotel, yung mga ganun na may close contact sa
customer, medyo kailangan talaga vaccinated ka. Okay. Eto, may kinalaman din yan, partner, dito sa text ni 14. Attorney, may batas ba na nagsasaad na ang mga empleyado na hindi vaccinated, may extra payment ang mga yan para sa mga test gaya ng RT-PCR o kung anumang test? Parang may naituro sa amin, di ko lang maalala kung sino ang may saklaw. Ang testing kasi, libre naman. Oho. Basta, government testing center. Oh. So, dito yung Baguio, pangka health center, pangka JBGH, wala namang cost yan. Pero pag pumunta ka sa private, siyempre, choice mo rin na mag-private, then merong cost. Ngayon, ang employer, they will allow you to go siguro pa test during office hours. Yun lang ang pwede nilang gawin, but they cannot shoulder the cost pag private testing. Unless liberality ng owner ng kumpanya, sige, patest kayo. Sagot ko. Pero hindi pwedeng mandaran. Hirap mag-Tagalog. Hindi pwedeng i-compel yung employer na sagutin niya yung private testing. Okay. Ito naman galing kay Sandra. Mga sir, delikado po ba ang bakuna? Oh, Sandra. Dapat natural immunity lang. Omicron is a flu-like symptoms din. Yan, kung di ka bakunado at ng flu at na-recovered ka, you're immune na with that variant. That's a natural vaccine and no need of synthetic vaccine already. Yan ang pagkakaiba ng mga nabakunahan at di mga bakunado ng boss immune system. Kaya di matapos ito dahil ang DOH until now, nagsisinungaling pa rin na safe ang bakuna. Actually, lahat ng mga bakunado, sila ang nag-positive ngayon. Kunanamot ni Sandra. Well, hindi po kasi kami doktor eh. So, we respect your opinion. Yun nga yung sinasabi nila, it's flu-like symptom lang yan eh. And in 2 to 3 days, maimbag ka. So you can take the natural, yung mga natural, yung mag-inhale ka, gano'n. O kaya, kung pwede, gin at kalamansi lang yan, pwede yan. Yung iba, gano'n ang ginagawa, gin at kalamansi daw. Pero we cannot answer that kasi it will take an expert eh. To say na yung sinasabi ni Sandra. Good morning na lang, Sandra. Kung naman ni 14, Kap, nilinaw na po ng COMELEC na makakaboto ang mga unvaccinated. Magdala lang ng face shield at ballpen. Malinaw po yan. Kung naman ni 14. Oo naman. Like I said, yung they have to weigh yung right of suffrage against yung public health requirements. Kaya lang, pwede rin silang mag-issue ng resolution na dapat pag hindi ka vaccinated, pa-antigen ka muna. That is within their power eh. Pwede rin yun pala, no? Pwede. Kung worst, pa-RT-PCR ka muna bago ka makaboto kasi sila yung pwedeng mag-issue niyan. Para may pakita mo na hindi ka na hindi ka positive. Oo. Kasi yung flow ng voting ngayon, pag-register mo, pag halimbawa medyo may sinat ka, hindi ka isasali doon sa linya ng mga normal ang temperature. Dadaling ka sa isang lugar na i-check ka muna, ganun. So, yan ay COMELEC resolution. So, pwede nilang i-require din, bago ka makaboto, gantigen ka pa ya. Well. Or, yun nga, worse is RT-PCR. Parang balita ko, partner, 2 araw ng kwan natin. Parang yun ang proposal nila kasi yung flow ng botante kung bawat, yun nga, yung delay ng pag-check up uli, yun ang kwan. At saka balita ko rin, mahirapan yung ating mga kandidato ngayon. Bawal ang shake hands, bawal ang punta sa bahay. Bawal ang yakap. Bawal ang yakap, bawal ang gatherings. Pwedeng Gcash. Pwede sa'yo? Pwede. Pwede rin sa Pwede. Gcash. Mag-Gcash na lang. I-Gcash nyo na lang kami kung gusto nyo na
kayo ikampanya namin. Pwede, pwede. Pero yun, maraming prohibition ngayon. No? So, malamang baw- mapupuno ang Bawal kokos, bawal pakain, bawal, bawal. maraming bawal ngayon. So, ang mangyayari nito, palagay ko mapupuno ang mga radio stations, Oh. ang mga TV, katulad ng RNJ Luzon, ng Highland TV. Usapang legal. Sabang legal, Medyo- yan. Dito na lang kayo pumunta sa amin at marireach natin yung mga ating mga butante naman. May kwan dito, may suggestion si Summer. Uy. Sana daw pag-usapan sa ikaw at ang batas yung tumatakas sa quarantine facility. Yun naman tumatakas sa quarantine facility, hinuhuli. Hmm. Oo. Meron tayong case dito sa City Camp na tumakas sa Santo Niño. Na-trace naman kaagad ng pulis. Na-trace ka agad. Tapos binalik sa Santo Niño. Hindi lang nga kinasuhan. But yung mga ganyan, di ba, iniisip nila, sarili lang nila. Dapat isipin din nila yung pamilya nila, kapitbahay nila. Pag tumakas ka at infected ka, may infect din yung mga taong nasa paligid mo. Yan. Okay, partner, ang ating oras alas 11:56 na. Galing naman kay 74. Attorney, kahit ko tag-file ti annulment ko. Kadsin, saan ko kakay tagbayad iti private nga attorney. Kahit ko kumang nga ipada si J. Pao. Pero tidamag ko, nabayag ba pinag-process ti Pao? Na unang-una, Matulungan na kuma attorney takasyak. Guray ka, partner. oo. Takasyak, kahit kun nga makalubos tinapait nga kasasaad ko. Asa na ba yun? Ang mabalinti washing solution, ganun. Unang-una, handa nga agawat ti Pao, ti annulment cases. Lagi ito special proceedings gamin. As much as possible, adan sa ti guidelines na nga hanga mabalin. So, you come to us, we will try to help. Adalat tati expense Adalat tati expense ng mabalin nga pagsauan siguro no kasat no nga iremedyo within your budget. Ang pagkakalam ko, partner, kahit na free ang attorney, Oo, may mga may filing fee, may publication, yung mga filing ganun, fee, no? publication, yung Yung sa psychologist. yun yating mahal. Yun ang mas mahal pa kaysa abogado yun Oo, mas mahal yun kasi balita ko may mga 60,000, mga 75 actually. Meron pang 120 na mga doktor. 120 para lang makakuha ka ng psychologist o di kaya psychiatrist. Pero worth it pag freedom ang gusto mo. Kaya kung tutusin, partner, aabot pa rin ng 100 plus kahit na free yung abogado kahit na estimate namin 150 more or less. Oray na tumulong kanyang abogado kat ado ti mabayadan. Adulat ta mabayadan. So yan. Anyway, remedyo natin. Pasyaram ni Attorney Ed Abila, di opisina na kitaan da no kasat no di budget mo barbareng mabalin. Kaya. Kaya. Kung ano naman dito yung attorney, damag ko lang po, may nabili akong motorcycle, complete paper, at dos na MJ2, pirma lang tinakasurat. Legal po ba yun? Hindi, dapat acknowledge yun. Yung deed of sale, dapat acknowledge. Panotaryo yun, naglako, kumuha kayo ng ID niya, 3 ID, tapos pipirmahan nung registered owner ng vehicle. Okay. Tapos, dali nyo sa Highway Patrol for clearance and then register nyo sa LTO. And ay nakanuti opisinam? Dito yung Bucaneg, Zoneville Condominium, Bucaneg. Okay. Sana after 3 years, wala nang sakit na virus parang makaboto ng mabuti. Basta tatakbo si Atty. Abila, gusto namin siya mayor ng Baguio now. Dapat tapusin na natin ang pandemic. Oo, dapat matapos ng pandemic natin para makapagbalik na tayo sa normal. Kung naman dito attorney, damagan mi man, apay niya timang mangyarin, tibinay ko. Salamat po. Out of touch ako sa binay ko ngayon. So, ako rin, wala pa akong balita sa ngayon tungkol sa binay ko. So, tignan natin next time. Tignan natin kung baka meron tayong maigas din para hindi tayo mabash. Kahit naman anong sabihin mo rito, babas ka ng kabila. Kung may
sabihin ka na hindi pabor sa kabila, ibabas ka rin naman sa kabila. Basta sa atin, rule of law lang naman. Yun lang yun. Kaya nga usapang legal eh. Ipanghuli na lamang ito, Oo, partner, kasi kay 92 kung Sobrang bawi na ito. sobrang bawi na to. No ti vaccine kati so ti security iti amin nga tao, meaning to say awan talag tayo iti Dios manakabalin. Ngam dayta COVID adi pay no kunada manan nga matatakan ti tao ti 666. Sino ito mo yung nga makin pasurot. No siya kita lukulata ti pamatik saan nga maialang-alang nga maialon-alon akasla daluyon. Tama naman. Tama naman. We respect that. We respect that. Ang Panginoong Diyos pa rin ang nagbibigay sa atin ng pinakamagandang protection. Okay, partner, baka dakit mo ngayon na kablawan? Ayun, yung batang 90s ng aking anak na si Charmaine. Ayan, tangkilikin po natin yung bagong negosyo. Batang 90s? Ano ito? Anong product niya? Milk tea. Ayan. Milk tea. At siya ay located sa 220 Upper Session Road in front 220 Upper Session Road in front of Manuel Quezon Elementary School. JNT Marios. Yeah, na dati. dating Marios. Hindi, kwan. Sabihin nyo lang na pangalan namin, sabay ilag. Hindi. baka naman. Pero maganda yung produkto. Habulin ko nga lang ito. Sige. Thank you very much po, Attorney. Wish ko lang po na matapos ng COVID. Okay, salamat. Maraming salamat. Oo nga, lahat tayo. Lahat tayo. Yun Yan ang wish natin. And Attorney Kankap, apay kahit dalatang disqualify ni BBM, gapu kaso, nasaan nga nag-file ti tax. Okay. Tapos na yan. Tapos na ito, wala na to. Resolution by January 17. January 17 ang resolution. Sabi ng COMELEC. So lahat ng na-file, malalaman natin sa January 17. Okay, sana. Okay, at huwag niyong kalimutan yung ating milk tea. Anong pangalan ulit, partner? Batang 90s. Batang 90s, ang produkto mga milk tea at marami pa sigurong iba doon mga products. Matatagpuan doon sa may harapan ng MLQ. MLQ. FBR. Manuel L. Quezon Elementary School, no? Oo. Malapit sa FBR, yung dating Marios. Oo. Ako nga pala, pasalamatan ko si Congressman Mark Go. Kasi nung parang blessing nung FBR. Kasi nga responsible siya sa pag-renovate. Pinaganda niya ng husto. Inimbita niya ako bilang proponent. Hindi siya gaya ng mga ibang politiko na porque sila yung nag-renovate, sila na ang okay. Nakita naman nga since tayo ang ng proponent niyan, hindi niya nakalimutan. Kaya lang nasa La Union ako noon. Hindi ka nakapunta? Hindi ako nakapunta, pero we appreciate the fact na kinikilala pa rin tayo na tayo yung proponent niyan. Yun. Maraming salamat, Congressman Mark Go. Yan, inong panahong ikaw yung congressman. Oo. Yan, okay. Gumanda na yata siyang Inayos. Inayos. Okay. So, doon tayo. And thank you, Jennifer, for watching. Okay, doon tayo. Okay, partner, may babatiin ka? Wala na. Okay na. So, tutukan niyo uli kami. Okay. At magpo-full time na tayo. Malapit na rin eh. So, para tuloy-tuloy ang usapang legal natin. Yan, okay. Sa lahat ng mga tumangkilik sa ating edisyon ngayon ng ating Usapang Legal, sa lahat ng mga nanood na kinig, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat, Atty. Davila. Yes, sir. Sa iyong serbisyo sa ating mga kababayan. At maraming salamat din, partner, kasi for how many years, naniniwala ka rin sa akin. At kinukuha mo pa rin akong partner ka. Ilang years na ba ito? 6, 7? 6 na yata. 6 years na. Magse-7. Going 7 na tayo sa August. Oo nga. Kaya, ayos. Okay. Walang iwanan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ni Apo Diyos, ti madaydayo, iti dayto nga programa tatang agsapa, Diyos ti agnina, kadatay amin, apada-pada.